Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat, sa inyong ginawang kabutihan. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, wag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko pong mga video. Pagkakalob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang aking taga-bilin po palagi ay pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan at huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa mga kapwa at sa mga taong nangangailangan. Hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at ipagkakalob sa iyo ang siksik at tikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isa-shoutout ko muna yung mga taong hindi nakakalimot po, sila Ninita Rotaero, Merlendo Paliso, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Ladin, Ryan Labisti Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinitron, Ilono Siapil, Fight to Win, Ambrosio Mangalpok, Maurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Filipe, Ilmae, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Carayago, Joan Bibs at Nuggets. At higit sa lahat po sa mga baguhan po na ngayon po lamang nakatukas sa aking YouTube channel, shoutout po sa inyo lahat. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba at i-shoutout po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang i-share ko po sa inyo yung babayaran ka ng taong may utang sa iyo. Bago umalis po ng bahay, pag kayo po ay maniningil na po, ay magdasal po pumunta sa altar, magtirek po ng isang kandila na puti, manalangin po ng isang Ama Namin at luwalhati, at isunod po yung orasyon ng 21 times. Pagkatapos umausap po ng orasyon ng 21 times, pagdating nyo po sa may nakautang po sa inyo, ay usalin nyo naman po, wag na po kayo magdasal ng isang Ama Namin luwalhati, usalin nyo po 21 times po yung asur akal 21 times po, kahit dahan-dahan lang po bago kayo maningil. Siguradong ito ay magbabayad po. Sa abroad naman po, sa LDR naman po, kung may utang sa iyo na matagal na pong hindi niya binayaran, ay usalin ng 21 times din, at bago i-text o tawagan o sambitin ang pangalan at kahilingan. Kung halimbawa sambitin niyo pong pangalan, umiling po kayo na sana bayaran na po ako at ibibigay na po, ipapadala na po, ganun po ang kahilingan. At kung hindi po ito inaasikaso, ulit-ulitin nyo lang po lamang, kasi ang pagkuhan ng mga orasyon po, kung hindi po nakuha sa una po, ulit-ulitin nyo lang po. Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa, basta focus lang po kayo sa inyong ginagawa. Ulit-ulitin nyo lang po, makakamtan nyo rin po ang magbabayad po.
Sana po na intindihan po yung ibig kong sabihin na bago umalis po ng bahay, magdasal po ng isang Ama namin luwalhati sa harap ng altar at sunod po yung 21 times ng orasyon. Tapos pag nanginingil na po kayo ay ang usalin nyo lang po ay yung orasyon ng 21 times. Tapos sabay singil po. Ayun po. Kasi LDR po, maganda po kung may kung siya picture o kan usarin nyo po yung 20 times tapos i-text nyo at huwag po kayong mawawala ng pag-asa na kung basta magbabayad po yan basta inuusan mo po itong orasyon na pang paningil sa may utang sa iyo. Magdasal po kayo ng Ama namin sa altar, luwalhati. Magdasal po muna tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok kundi ilay mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan at kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amin. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo kapara ng unang-una ngayon magpakailanman at sa walang hanggan. Amen. Ay sunod po yung orasyon ng 21 times. Asur akal, asur akal, asur akal, asur akal. Yun po 21 times at bago kayo pumunta sa nagkautang, sabi niyo po 21 times kayo ay babayaran po. Sa mga abroad naman po, ulitin ko naman po, sa abroad naman po sa LDR, kung may utang sa iyo ay usali ng 21 times bago i-text o tawagan. Sambitin lamang po ang pangalan o kung may picture at isunod po ang kailangan. Pag sinambit mo yung nakautang sa iyo ng may pangalan niya at isunod po ang kailangan niya na sana magbayad ka na para ipadala mo na ang yung pambayad para magbayaran na ako. Sabihin nyo lang, kayo po ang bahalang maghumiling po. Kayo na po ang bahalang humiling kung ano pong diskarte nyo sa paghiling. At kung hindi po ito inasikaso, ulit-ulitin nyo po lamang po. Makakamtan nyo rin po ang pagbabayad nito. Huwag kayong mag-alala na hindi po basta-basta po magbayad agad. May araw po na siya ang pupunta sa inyong bahay na siya ang magbabayad o ipapadala po yung pera kung nasa abroad po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po yung aking video. Sa mga may karamdaman po dyan na dinalangin ko po sa araw-araw na sana po ay humingi po muna kayo ng kapatawaran sa Ama na patawarin kayo at yung mga nagawa po yung kasalanan kasi yung mga kasalanan po natin hindi po natin maiwasan na makakagawa po tayo ng kasalanan sa Diyos ang kapangyarihan sa lahat. Huwag po kayong magkuan po magkuan po mahiyang humingi ng kapatawaran sa Diyos amang makapangyarihan kasi ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat hinihintay po lang natin ay hinihintay niya lang po ang pagsisipo natin at umiling po kayo na sana po ay paglingin po kayo. Idadalangin ko po palagi sa Diyos ang makapangyarihan sa na paglingin po kayo. Sa pangalan ni Hesus Kristo at taga Nazaret po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.